So, good evening mga ka-listeners. Hinaot nga na mo sa Kapiskay sa mayong panglawas. So, amping kamo kanunay. Stay safe and God bless. O ginaot nga nalingaw mo sa mga drama nga na itong na-upload, no? Natapos na gid ang drama nga Pahulay sa Kalinaw. So, hinaot nga nanap ko ilaing drama nga giandam pero pa na ko mag-edit ba. So, kinahanglan pa gyud og taas nga panahon, no? So, karon kay wala pa man ko i-upload. Kanta-kanta sa karon. Kanta-kanta sa tasabay sa uso ba, no? So, okay kayo, no? Try tagkanta ron. O, kamao ba, no? I-try na to ni ganing kanta nga bigay ng may kapal. Istinga na to, no? Di ko naman akalain na at di ko rin inaasahan pa na ang tulad mo ay aking makilala. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alinlangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinintay kita ng kay tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot, kamay na kita mahal. Ay, So, more to mga ka-listeners o may pasensya yung tingog kay Murag pataka, no? Kulang sa practice, no? So, rituhan ba ba? Sige, magkadugod na kita, ha? Sundog na ba, no? So, dinis sa taman mga ka-listeners, thank you so much for watching o sa pagpaminaw sa mga drama. Have a good evening and God bless na itong tanang.